Pressure naman ako sa introduction. So, first of all, thank you, Mrs. Anna and Sir Jan, for inviting me na i-share yung story ko here in your branch. So, I hope yung story ko, marami kayong matutunan and ma-inspire kayo na, syempre, kung kaya naman natin, kahit kung kinaya ko, kaya nyo for sure, di ba? So, I hope marami tayong matutunan today. So, please bear with me, medyo mabilis kasi ako magsalita. So, if may mga tanong kayo, mamaya ipunin nyo siya, okay? So, ang task ko for today is to share my story. So, from the day na nag-start ako kay True Life as part-time agent, and then nag-full-time ako, and then how did I build my team. So, yun yung magiging story ko for today. Okay? Ayan. So, nung pumasok kasi ako sa Pro in 2013, ang iniisip ko, ano na ba nangyari sa akin for the past 3 years? Kasi I started working in 2011. Okay? So I joined Pro Life in 2013. So nag-iisip ako, ano na ba yung mga nangyari sa akin, ano ba yung mga nagawa ko. Usually kasi paglabas mo ng school, meron kang goal, di ba? So ang goal mo is, for example, ma-achieve mo to for your family, ma-achieve mo to as your personal goal, may gusto kang bilhin. So nung tinitignan ko, by working dun sa corporate, wala akong masyado pang nagagawa. Okay? So, parang titignan ko siya, kay Pro naman, for the past 4 years na nandito, or 5 years, parang ang layo, hindi ko siya makompare. So, may question lang ako sa inyo guys, sino dito ang part-time pa? Sino ang full-time pero gusto maging unit manager? Bakit ayaw niya maging unit manager? Sino gusto guys mag-lead ng team? So actually guys, naiintindihan ko kayo kasi when I started here in Pro, wala akong plano mag-manager. So, naturally lang siya pumasok. So, yun yung ikukwento ko rin. So, ngayon guys, ititignan nyo, ano na ba yung ginagawa, especially for those part-timers, ano na ba yung nangyari sa inyo for the past 5 years in the corporate, plus in the past 5 years na nandito kayo sa Pro. So, isipin nyo kung ano yung mga nagawa nyo na dati sa work nyo, and then kung ano yung mga na-experience nyo here with Pro. So, I think it will help you a lot na ma-realize yun, the business is very good. Maganda yung potential niya. Okay? So ako, I-graduated in 2011, ito yung last picture ko. So sa picture na to, maraming nag-agent sa Pro. So we have here yung branch manager ko si Benson. Nasaan na ba siya? Hindi siya makita. And then we have another unit manager, so yung kaklase din namin. So, ano siya, finance yung background ko. Tapos, after graduation, syempre may dream board ka eh. So basically, gusto ko bumili ng house for my parents and for myself. And then, gusto ko to travel around the world. So, ambisyoso ko baga, di ba? Gusto mo bumili ng sasakyan and magkaroon ka ng maraming ipon. Okay? And so, ito yung background ko. So, I work in ACS, a BPO company, just for 4 months when I started my career. Tapos, nag-resign ako, I joined Benson in Paxset. So, na-recruit niya rin ako doon. So, from 2011 to 2014 ako. Basically, 3 years. So, all in all, tatlong kalahating taon ako nag-work sa corporate. Tapos, ang background ko, risk taker ako. So, I like to invest in stocks. Yung nagmamarunong, kumbaga. Pag nanay kayo, kunwari investment sa HAVI, nagko-call financial, gano'n. Parang, pero sa totoong buhay, hindi naman ako gano'n kaalam. Basic. So, hindi ako naniniwala sa insurance. Until na-presentan ako ng recruiter ko, yung kaklase ko si Benson. So, doon ako napabilib, maganda pala yung insurance. So, ang background ko, Benson, paano ba yung ginagawa mo dyan sa Pro? Magkano commission mo dyan pagka nakabenta ka? Pag sabi niya ng 45%, kailan ang BTC? So, ganun yung nangyari sa akin. Dinala ko yung sarili ko sa BTC. So, doon na lahat yung nag-start. Kasi na-realize ko, nung nag-work ako, parang walang nangyayari sa akin sa corporate eh. Gastos, ipon, ayan. So, actually, yung basic salary ko when I joined, was 13,800. Ngayon may story rin kung bakit ko to kinukwento. Gusto ko lang din makita nyo na, syempre, magiging opportunity rin to for you to recruit. Kasi at least kahit paano, alam mo yung background nung nire-recruit mo eh. So, mostly naman, they need money because they need to buy something, they want to do something for their family. So, may reason lang palagi, kailangan lang alam mo, which is elaborate ko later on. Okay? So, dati nag-OT ako 38 hours for 2 weeks just to earn 3,200. So, na-realize ko, sabi sa akin ni Benson, ba't hindi ka na lang mag-pro? So, try mo to, spend mo yung 38 hours mo, baka marami kang mapuntahan dito. Okay? Try na, nag-join ako in 2013. So, ito yung dreams ko, bago ako mag-join sa Pro, parang yung reality, wala. Nag-rent lang kami ng house at that time, yung travel na napuntahan ko sa Gada lang, tsaka Pagod-Cod. Na nag-commute lang ako, so uwian. Tapos, wala masyadong ipon. That's why, na-urge talaga ako mag-join sa Pro. So, yung background ko kasi, I'm a breadwinner of my family. Tapos, ano siya, yung kuya ko, maaga nagkaroon ng family niya. So, malalayo kasi joke namin, kuya ko is 38, ako 28, yung bunso is 20. So, at that time, nagpapaaral ako. Tapos yung parents ko retired. So, I need to support them. Okay?
Okay, may drive. So, when I joined Pru in November 2013, ito yung challenges ko. And I think some of you pwedeng makarelate or some of your recruits baka makarelate dito, lalo kung nagre-recruit kayo. Initially, wala akong confidence. So, wala akong background kasi sa sales. Hindi ko forte yung magsalita. Pag recitation ako yung tipo na pag classroom namin, yung umuupo, yung lumulubog sa upuan, ganun ako. Tapos kapag yung naghahanap na yung professor ng magre-recite, yumuyuko bigla, yung kunwari may kinukuha sa baba. Ganun ako dati. Tapos, hindi ko trip din yung pagbebenta ng idea, yung pagko-convince sa mga friends. As in, wala. So, ginawa ko at that time, lagi ako nag-attend ng training. So, yun yung nakasolve ng problem ko hanggang na-master ko, na-practice ko. Actually, pag binabalikan ko yung mga friends na napresentan ko dati, for 6 clients ko for 6 months, ang pangit ng presentation mo, pasalamat ka lang, may tiwala kami sa'yo. So, yun lang yung pinangahawakan ko nun. As in, yung presentation ko nun, sa sobrang kaba ko, tumitirik yung mata ko habang nagpe-present ako. Yung sales kit ko, nahuhulog, tapos nanginginig yung kamay ko ng mga yung boses ko. I don't like public speaking. Ano ko yung greatest fear ko yun before. So, ayun siya. So, ngayon, ginagawa ko, araw-araw ako may pinapresent ang client. And then, personally, wala akong big clients. Nag-start ako dati, 24K, 36K, 30K, puro yun ang client ko. Marami lang akong cases dati. So, which is, yun din yung kinuha ko ng referrals in the future, tsaka recruits. Okay? So, yun. Tapos, wala akong mayayamang kaibigan. So, ang ginawa ko, dun ako sa mga classmates tsaka mga ka-work ko. Actually, typical challenge. Kaya ko rin ito pinapresent sa inyo, guys, para maintindihan nyo. Pag nagre-recruit kayo, you can use this para ma-solve yung problem ng recruit nyo. Kasi syempre, parang mangyayari dito, natatakot kasi ako, baka wala akong money, wala akong mayamang kaibigan, wala akong mayaman na kakilala. Ang kailangan mo sa kanila kasi is gawin, i-mirror mo sila. So at that time, hindi ko kasi ito naiintindihan. So ngayon, sinishare ko sa inyo, para medyo may idea kayo, paano nyo handle yung sitwasyon. Usually kasi kailangan lang nakaka-relate yung tao sa'yo pagka nire-recruit mo, di ba? So, yun. Tapos, may shifter ako noon, so usual objection, wala akong time pad. Eh, dati wala rin naman akong time. Ang work ko is 3 to 12. Tagig ako. Umuwi ako ng Cavite. Dumadating ako bahay 2 a.m. So, before gumising ako 6 a.m., 7 a.m. Pupunta na ako ng Cubao, pupunta ako Fairview, punta ako Tagaytay, magka-client ako. Mapasok ko 3 p.m., antok na ako. So, for the first 6 months na rookie ako, ganun ang ginagawa ko. So, before, hindi ko siya ginawa, probably wala ako dito. So, kailangan din maintindihan pag nagre-recruit tayo, yung pagpa-prioritize at pagsasacrifice. So, ito yung ginawa ko dati. Tapos, actually, marami akong kaibigan at that time non-believer ng insurance. So, kailangan ko lang mag-work hard and then mag-achieve. Kasi yung mga barkada ko, pare naman, binibentahan mo lang ako eh. Hindi ako naniniwala dyan. But if they see you na nagpo-progress yung career mo, nag-i-improve ka, ma-earn mo yung trust nila. And eventually, they will invest sa'yo. And eventually, they will join you as well. Okay? Tapos, ayan. May MLM stigma at that time nung pumasok ako. Kasi ito yung yung mga friends ko, nagpapasukan sa MLM, nagpipira meeting, nag-enroll next dati kung ano yung mga pinapasok nila. So, ang tindi ng challenge ko lang. Kasi pag millennials yung kausap mo, usually, ba't ganyan lang yun? Ba't babagsak lang din naman yung company yun? Sabi ng mami ko, ganito eh. So, in-overcome ko lang those challenges. Pipiliin mo lang yung prospects mo. So, ito, kaya ko siya guys kinukwento. For you din, pag nag-handle kayo ng recruits, or pag nagre-recruit kayo. And which later on, i-discuss ko, ano ba importance ng recruitment? Okay ba yan? Yeah. Yes. Ayan. So, nung part-time ako, so ito lang yung qualifications ko noon. Easy lang ako at that time. 36 cases on my first year. Marami lang akong na-recruit. Which is ito yung nagbago ng career ko. Kasi dati nagre-recruit ako for the sole purpose ng override. Tsaka companion. So that time yung pumasok ako sa branch namin, ako lang yung part-time agent na umaattend ng full-timers meeting. So wala akong kausap, nahihiya ako. Ang kabatch ko nun dati sila RJ, sila Shasha, sila Shelo, yun yung mga kasabayan ko dati. So parang nahihiya ako, nai-intimidate ako lumapit. Kasi syempre, sila successful agents, tapos parang seryoso. Ako, ulit-ulit, jologs. So that's why nag-recruit ako dati. Okay? So efforts ko nun, hindi binigay sa akin. And then, actually yung naging driving force ko kung bakit ako nag-recruit is disincentive. Ako kasi sobrang money-driven ako nung pumasok ko. Kasi syempre may goal ako eh. Importante, alam nyo rin yung goal ng nire-recruit nyo or ng tao nyo na gusto ipasok sa business. Kung bakit, kumbaga yung driving force sa kanya. At that time, di ba, gusto ko bumili ng house for my parents. So pag nakakita ko ng mga incentives na I think kaya ko i-hit, i-grab ko siya. So, ito, dati mag-recruit ka ng isa, may 1,000 ka daw. Pag nakatatlo ka, 2,500 ang isa. So, doon nagsimula. And actually, itong first 4 recruits ko, dalawa dyan UM na ngayon. So, isa, I think, kilala nyo siya, Miguel Reyes, tapos yung isa si Charles Ancheta. So, sila yung first 2 recruits ko. Ayan. Tapos,
Nag-resign ako sa work ko after 3 years, ang sahod ko is 21,400. So if you will remember, 13 plus lang siya kanina ng allowance. So for short, for 3 years, 9,000 lang nadagdag sa sahod ko. So parang nag-make sense sa akin natin nung sabi ko, bakit ba ako nandito? Bakit pa ako nagpa-part-time? Sabi ko, parang ayoko bitawan tong corporate job ko kasi mawawalan ako ng client, kasi mawawalan ako ng mga napaprospectin. Pero hindi siya nag-make sense pag tinignan mo yung income. Kasi at that time, nagsi 70,000 plus ako as a part-time. Kasi may mga overrides, kasi meron din mga benta. So, sabi ko, sige, magre-resign ako. That's why nag-jump ako na mag-full-time. Okay? Yan. So, ito, as part-time, so ito yung ina-earn ko dati. So, pinapakita ko rin siya sa ibang friends ko. Minsan ginagamit ko siya recruitment tool. Para ito, baka gusto mo mag-earn dito extra 20,000. Ito yung effort na gagawin mo, samahan kita, tulungan kita. Nag-work siya sa akin dati. Okay? Yan. So, ito lang yung kailangan nyo done for the part-timers. Save your profile. Why? Kasi ito yung magiging tool nyo later on kung gusto nyo mag-jump as a full-time agent. So, ang usapan nyo dito, pag gusto mo gumawa ng activities, meron kang mahugot ng mali. Gusto mo mag-attend ng training, meron kang may invest ng money for the training. Gusto mo magawa ng activities, magagawa mo to. So, kailangan pag part-time ka, mag-iipon ka. You will use that as your revolving funds sa business na later on. Tapos, you need to recruit as early as possible. Why? Ito yung naging exit plan ko 4 years ago nung nag-full-time ako. Kasi I have 11 recruits. On a minimum, 30,000 ako as override lang. Pero syempre, at that time, may effort ka rin na ilalagay. Hindi lang siya yung override ka. Samahan mo, mag-fill up ng forms, tuturuan mo, samahan mo sa huddles, di ba? So may oras kang nilalagay. Pero if you will look at selling short-term, you will earn commissions. For the recruitment, it's long-term, so you will earn overrides. Eventually, you will manage a whole group. Ganon mo siya titignan. Okay? And then, at that time, hilig ako mag-attend ng meetings. So, dati ang meeting namin every Monday, 9 a.m. 6 a.m. nasa Ayala na ako kasi Cavite ako galing. 6 or 7 a.m. Kasi malilate ako. So, yun yung problem kasi pag taga-Cavite ka. Tapos, no to acne. What do I mean? Alam ko na yan. So, ano ko nun, kahit ilang beses ko na narinig yung huddle ng PAA, yung huddle paano how to handle objections, yung huddle about riders, paulit-ulit ko yung na-attendan hanggang na-master ko siya. Kasi ayoko humarap sa client na wala akong alam eh. And then at that time, iniisip ko, I have recruits. So ano ituturo ko sa kanila kung wala akong alam? So that's why masipag ako mag-attend ng huddle. So actually, yun yung nakatulong sa akin to boost my confidence. Tapos yung skills ko rin, na-transfer ko rin sa recruits ko. Tapos, and I always share my practices and knowledge. We have a group, yung chat group namin, pagka ko na rin may nagtanong doon, parang hotline siya eh. Lagi ako sumasagot doon. Kahit rookie ako, kahit mas senior yung nagtatanong, basta na-experience ko, sinasagot ko. So, same time, kapag may concern ako, nagtatanong ako. Basta alam ko yung isasagot doon sa tanong niya, sasagot ako. So, pag may experience ako, pinukwento ko. So, ganun siya. Para ma-master mo rin yung knowledge. So, ikaw part-timer ka, kailangan, ginagawa mo siya para din ma-master mo yung craft mo. Okay? Yeah. So, of course, ikaw magdidictate ng future mo dito. So, pag part-time ka, dapat alam mo yung direction mo. Kasi kapag yung thinking mo, sige, part-time ako, bahala na ako makapag-client ako, bahala na ako nasa retention ako, bahala na ako makakota ako. Sino walang plano? Usually, yung mga ganyan, tatagal ka 3 years, 4 years, 5 years. The problem with that kasi, syempre, parang comfortable ka na sa part-time ka lang. Dapat kapag part-time ka sa simula pa lang, ang goal mo is mag-excel in the business. Ang goal mo, maging seryoso ka dito. Kasi pagka inisip mo yun na seryoso ka, the more friends, clients na lalapit sa'yo, even recruits. Kasi ganoon naman yung business natin eh, di ba? Pag nakikita ko minsan hindi seryoso, hindi ka rin sila seryoso. But if they see you na seryoso ka, pasok sila dito sa business as client or as recruits. So ngayon, ikaw mag-dictate. Isang taon pa part-time ako. Kailan ako mag-unit manager? Kailan ako mag-BPM? Ilang manpower ang gusto ko? Ilang AP ang gusto ko? Ano na ba nagawa ko by then? 3 years in the business, ano na ba dapat yung ginagawa ko? So kailangan meron kayong ganun guys, especially for those who are part-timers. Kasi ayaw mo din mas-stuck ng matagal as part-time. Kailangan, as much as possible, ipupush mo yung sarili mo to have a better career here too. 400,000. Kasi, ikaw din yung unang-unang magbe-benefit dyan. You will get commissions, you will get extra income, eventually you will buy things that you need to buy for yourself, for your family, di ba? So, ganun namin siya iniisip dati nung nagso-start ako. So, hindi ba na kayo na itulong na sa akin? So, ito rin, nagsistart kami ng team namin, so sa Christmas party. Yung Pag-Ibo Kids. So, kunwari, merong sasayaw. O, sige guys, sayaw tayo. Kahit hindi marunong. So, try-try lang. Yeah. Tapos, the next chapter, so, when I became a full-time. So, in 2015, ito yung original unit of Team Benson.
So, now branch manager namin siya. Ibig sabihin, nung nag-start sa management yung si Benson, ito yung buong grupo lang noon. This picture, lagi ko siya ginagamit, pinapakita ko dun sa mga friends ko. Why? Ano siya, makikita mo dito ko sini nagtagal sini next day. So, in this picture, konti lang kami 20 plus. So, start ako. Yan, initial challenges ko noon, masyado ako sensitive. At that time kasi, pagka napagalitan ako or napagsabihan ako, o ba't di ka nag-a-attend ng huddle? Marami ako excuses. So, parang nagdadahilan ako or mas malulungkot ako. Sige, parang parang namintis ko lang ito, napagalitan agad ako. Ganun ako dati. So, syempre, pag full-time ka, huwag ganun. Lagi ka naman pagsasabihan ng mentor mo, ng AUM mo, or ng UM mo, na ito yung dapat mong gawin. Why? Because they will guide you. So, ano ba yung dapat mong gawin para maging successful dito, para maging okay yung career mo? So, nangyari sa akin noon, para ako nagtatampo tapos mamumukmuk ako. So, actually, malaki yung naitulong niya sa akin. Nung time na parang nagmamature na, naintindihan ko bakit ako pinagsasabihan. Actually, para sa akin yun, para mag-improve ako. As a person and as a financial advisor. So, kailangan ganun mo siya ititik. Okay? So ito yung boot dati, pag nag-boot activity kami sa mga expo, nakatayo na ako sa gilid. Babayad ako 5,000 to get the slot, pero hindi ako nakatayo. But definitely wala akong makukuha client doon. Para lang akong display doon sa gilid. So pag pinagsabihan ako, sige po, sorry po, ganoon lang ako. Hindi ako magtitake ng actions. So yun yung ko dati, challenge ko sa full-time agent. And eventually, ginawa ko siya. So pag pinagsabi sa akin gawa, sige gagawin ko. Sige, alam ko naman, ginawa mo na yan dati, so baka mag-work sa akin, try ko. So, ganun tayo. Tapos, marami ako dati excuses. So, may sakit ako, excusitis. Yun yung sakit ko dati. So, parang hindi ako makaten ng huddle, hindi ako makaten ng sales clinic. Kasi ganito, ganyan, ganito. So, late ako kasi traffic, lahat na dinahilan ko. So, pag full-time ka, you must be responsible for your actions. Late ka, alam mo nang malilate ka kasi traffic, gumising ka ng maaga, umalis ka ng maaga. So, eto, naiintindihan ko siya kasi nag-grow din yung team ko. So, if ganitong klaseng agent ako, marami yung excuses, definitely mahawa sila sa akin. So, pare-pares kami may sakit na excusitis, di ba? Sobrang epidemic na, di ba? Yan, wala akong focus sa business. So, feeling ko busy ako, pero sa totoong buhay, hindi. Ngayon, marami ka kasing time kapag umalis ka sa corporate job mo. So, may 8 hours ka mababakante, tapos siguro mga 3 hours na biyahe. So, 11 hours yung mapipree mo during weekdays per day. Ngayon, anong gagawin mo? Mag-enroll ako sa gym, magaganito ako, punta ako sa ganito, magigimik ako, magpa-prospecting ako. Pero sa totoong buhay, hindi ko siya nagagawa. So that was my challenge before. Ngayon, ang ginawa ko, nirate ko yung activities ko. Ano ba yung green activity, yellow activity, and red activity. For the green activity, ang goal ko, ikausap ako dapat, face-to-face. Either nare-recruit kita or binibentahan kita. This green activity. Yellow for me, trainings. And red, yung mga walang kwenta. Kaya yayin ko ng barkada, meet tayo, catch up, inom tayo, ganyan. Ayoko nun. Pero kung meet tayo, discuss mo ko ng pro, sige, game ako. So, meron ako dati. Yan, kailangan alam mo kung ano yung money time, kumbaga. Kasi syempre, nag-full time ka eh. So, kakaririn mo to, dapat alam yung activities mo, monitor mo siya. Hindi, wala akong plano. So, sige, pala na kung anong pumasok. Dapat meron kang goal. So, ilan yung 18 na nabenta ko, 500,000 pa this month, 300,000. Gusto ko mag-recruit ng 2 ngayong quarter. Dapat alam mo siya. And dati, nung pagka-full time ko on my first quarter, hindi ko siya ginagawa. So, that's why one quarter, nag-slide ako dati. So, following quarter, yun na-realize ko naman. Okay? Tapos, 50-50. At that time, wala akong goal mag-unit manager. Ang isang problem kasi pagka UM ka or manager ka, you have to do huddles, you have to do branch meetings. Ayoko nagsasalita sa harap. Sobrang fear ko yun. Dati pagka binigyan mo ko topic, kunwari Monday, mga Wednesday pa lang, the previous week, di na ako makatulog kasi stress ako. Anong gagawin ko? Anong sasabihin ko? Ganun ako dati. So, that's why ayaw ko mag-UM. But eventually, na-realize ko, parang lumalaki yung group ko, into 30 kami, nagka-35, may papasok, may matatanggal. Hindi na siya nag-grow, kumbaga nandun na sa maximum capacity. So, I have to take that leap para din mag-grow sila. So, hindi lang ako yung mag-grow. That's why, yung iniisip ko, sige, gusto ko mag-unit manager para mag-grow yung team ko and para mag-grow din ako as a professional or as a person. Kasi kung natatakot ako magsalita sa harap, I have to take that challenge. So, I have to overcome my fear. Diba? Ngayon, ang problem kasi dito, ayaw mo naman na maging comfortable ka sa ginagawa mo masyado. So, ibig sabihin, wala na kasing growth doon. So, yun yung iniisip ko, I have to do things that hindi masyado comfortable sa akin. So, ibig sabihin, I have to take the challenge. Always seek discomfort. Kasi pag masyado ka na komportable, hindi ka na nag-grow. So, yun lang siya. Okay?
So, ito yung ginawa ko noon, nag-invest ako sa business ko, pinalitan ko yung mindset ko. Ini-share marami akong time, busy ako. So, kailangan, alam ko kung ano yung mangyayari sa akin 1 year later. So, in 2015, by 2016, gusto ko mag-unit manager. So, ganito yung mangyayari sa akin, ito yung manpower ko. Nista ko siya. So, eventually, nangyari naman siya. Tapos, always help your teammates, direct man or indirect. If you are eyeing for the leadership position, you must do that, di ba? Hindi lang siya yung, sige, sa direct lang kasi sa kanya lang kami override eh. So, kailangan mag-mature ka, you have to take the action, pati indirect mo, kasi that's your group, that's your team. And once matulungan mo siya eventually, he will help you eventually, di ba? Kapag nag-team na kayo, nag-unit na kayo, kung ano yung tulong na na-receive ng tao, yun din yung tulong na ibabalik sa team mo. And remember, you will be the one to create your own culture. So, ano bang klaseng unit or ano bang klaseng AUM ka? So, nagtutulungan pa kayo, nag-a-assist pa kayo sa isa't isa, tinutulungan yung isa mag-grow. So, yun yung kailangan mo gawin. Tapos, always seek guidance. So, dati lagi ko kausap yung branch manager ko at that time, si Sir Nash, tapos si Benson. So, lagi ako nanghihingi ng tulong. Ate siya, paano ba yung gagawin? Donya, RJ, anong gagawin dito? Ate Mitch. So, swerte ako kasi yung mga mentor ko noon, mga BM na din ngayon. So, ibig sabihin, parang kumbaga ang dami kong nakuha ang knowledge kanila. Ako yung tipo na maraming tanong palagi. Paano ba ginagawa yung ganito? Even sa huddle, ate siya, hindi ko kaya sabayan yung energy mo. Parang tawag dito, ang dami mong fans club. Eh, nape-pressure ako noon. Sabi ko, anong gagawin ko? Baka kasi isipin nila ganito. Hindi, act natural, magturo ka lang dyan. Hindi nila isipin yan sa'yo. Ay, sige, okay. Tinake ko yung sinabi niya. Nakapag-handle naman ako ng maayos, though kabado. That was my first time kasi. And si Shasha Vargas kumandati ang kasabay ko mag-handle. So, pressure, di ba? Yeah. Tapos, always listen to your mentors. So, yung mga nag-recruit sa inyo, yung AUM nyo, yung UM nyo. Because they will guide you. Okay? Yan. Always eye for the unit manager position. Kasi dito ka mas mag-grow. Nandito yung stability and longevity ng career. Okay, mamaya i-expound ko siya. Sure na to. Ito yung original unit namin noon. Hindi kailan na ba natitira dito? 10 yung natitira. Wala dyan unit manager na. Lahat wala na. So, ibig sabihin, kung part-time ka, hindi ka tatagal ng 3, 4, 5 taon kung wala kang plano dun sa career. Kasi masasanay ka lang na, sige, nandiyan ng part-time. Kung baga mawawala yung gigil mo. Dapat unang taon pa lang, pagpasok mo, alam mo na yung gagawin mo. Second year mo, dapat ganito na yung ginagawa mo. Third year, ganito na. Nag-unit manager ka na, nag-branch manager. So, kailangan alam mo kung saan mo gusto pumunta. So, ito siya. As a part-time dati, kaya ako nagre-recruit, gusto ko ng passive income. Alam natin na may override, di ba? Mas you do recruitment, 10% ka makukuha. Pero syempre, huwag mo masyadong tignan yung income lang. Kailangan tignan mo rin yung responsibility na makukuha mo doon. One example, pagpasok mo, kailangan mag-get yung recruit. Paano ba ito pinipirmahan? Paano pinipilapan yung force para gumawa ng TP? So nakakain yung oras mo. Okay? So kumbaga parang yun yung part ng investment mo. Kapag ka nag-grow yung recruit, so first 3 months siguro i-guide mo. Eventually magiging independent na yun. Alam yun yung gagawin niya. And then darating yung time, mag-work na yun on their own. So, what's mangyari yun, you have your passive income. Para tumatakbo na yung franchise mo. Kung baga isang malaking negosyo ka, nag-open ka ng maliit. So, ganito mo papatakbuhin yung negosyo mo. Hanggang natuto siya, gagalaw na mag-isa yung negosyo. O next time, mag-open ka ulit ng another franchise mo. So, another source of income. And then, pangalawa kung paano yun. May kasi kasama mo yung mga kaibigan mo dito, mga clients mo. Kasi if you want to help them as your client, na protect yung future nila, yung family nila, bakit hindi mo sila tulungan na mas ma-hit nila yung goals nila faster? So, if they will fly here in the business, makakuha sila ng extra income, so mag-gamit niya for their family, for their goals, di ba? So, maganda rin yung may kasama ka, na-challenge ka. And then, hindi ako interested sa UM post dati. But, ang gusto ko nun, passive income. Ang swerte ko lang nun kasi nag-start ako ng recruitment ng maaga. Nung ginusto ko na mag-unit manager, guys, gusto ko hit to. So, ngayon, meron tumutulong sa akin kasi mas na yung recruits ko, 1 year older na in the business, 6 months na, 9 months na. So yung maturity na doon na. Yung maturity na doon na kasi kumikita na sila. So nag-earn sila, malaki na rin yung group nila, na-embrace na nila yung business. Once kasi mag-mature yung recruits na yun, they will help you eventually. So better gawin mo siya as early as possible. Tapos, always full support sa UM. Dati, nung si Benson gusto niya mag-manager, pat gusto ko ng 20 na manpower. Sige, tatry ko yung best ko makapag-recruit. Pero don't expect na ako yung mag-huddle. Parang gano'n na yung condition ko sa kanya dati kasi ayaw ko nagsasalita. So, sige, tinulungan ko siya to hit the manpower. Pero tinulungan niya rin ako ma-develop yung skills ko na, syempre, nangihiya ako, yung pagsasalita. Doon niya ako tinrain. So, nangyari, nagtutulungan kami. Hanggang parehas kami nag-grow, di ba? Ayan. So, key points nun, in recruitment kasi,
kailangan mo mag-spend ng 1 to 2 hours pag nagre-recruit ka. So, para prospecting din ng client yan. Kung hindi ka prospect ng recruits mo, wala kang madadala sa business. It's just a numbers game. So, mas marami kang lapitan, mas marami yung potential conversion mo. Recruit as early as possible. Niwala kayo sa akin. If di ko siya ginawa dati, probably wala ako sa harap mo ngayon. Kasi sayang yung opportunity, what if 1 year hindi ko na-recruit dati si Mix, hindi ko na-recruit yung mga nauna kong recruits. Probably, sa ibang group sila napunta or sa ibang company, or hindi talaga sila ng agent. So, ibig sabihin, wala tutulong sa akin to get this position or this point, di ba? Tapos, yung iba, minsan natatakot mag-recruit kasi feeling nila, kailangan malaki yung benta nila. Kailangan MDRT, kailangan start lang bago makapag-recruit. Actually, hindi naman. Basta feel mo, gusto mo siyang gawin, and responsible ka enough para alagaan yung recruit mo, and gusto mo mag-grow yung group mo, gawin mo siya as early as possible. Kasi hindi ka naman magre-recruit. Sir, magkano ba EPE mo bago ako mag-join sa'yo? Start lab ka ba? Mag-join ako sa'yo pag start lab ka. Hindi naman ganun yung mga nire-recruit natin dito di ba? So, no need for you to overthink. Kailangan nyo lang gawin yung business plan na sinasabi ni Sir John kanina. You have to sell, you have to recruit. That's business plan 1. Then business plan 2, you have to manage eventually. Ano lang. Tapos, assist your recruits is a must. Kasi syempre, you will build the culture. Eventually, tinulungan mo sila. They will do the same once they recruit. So, paano mo in-assist sila, i-assist din nila yung recruits nila. Okay? Always monitor your recruitment activities. Dapat daily may ginagawa ka. Hindi pwedeng wala. Okay? Yan. So, eto, share ko lang kung sino yung tina-target ko dati pag nag-recruit ako. Dalawa lang. Existing clients ko, tsaka friends. Why? Existing clients, nakita nila kung paano ako nag-start sa business. As in, yung miserable, hindi joke lang. Yung ano pa lang, yung bagito, mahiyain, kumbaga wala pang naabot. So, maganda kasi dyan, makikita nila kung paano nag-progress yung career mo. So, pag nagkwento ka na maganda tong business, kikita ka dito, may mangyayari sa'yo dito, maganda, may mga ma-achieve ka dito. Mapapaniwala mo sila. Nandun na kasi yung trust, di ba? Pangalawa, kilala mo sila, and alam mo kung paano sila mag-work. Alam mo yung ugali nila. In the business kasi, privilege tayo kung sino gusto natin maka-work, mabibitbit natin dito. Yung ayaw mo ka-work, kung mo recruitin, di ba? So, that's why sa existing clients ako. And of course, yung success story mo kasi alam nila. Easily they can relate. For example, mahihain din kasi ako. Bakit pa rin mahihain din naman ako dati? Nag-join ako, di ba nag-present ako kasi bulol pa ako. So, nakita mo, I can easily say that. So, dito pag-join mo, tutulungan kita. Then, same with friends kasi sila yung nakakita sa'yo, sila yung nakakilala sa'yo. So, nandiyan na yung trust, nandiyan na rin yung kumbaga, yung kilala mo sila kung paano sila mag-work as a person. Diba? Ugali, alam mo na din. Tapos, pag nagre-recruit ako, I have 6 things na binibenta sa kanila. So, ito yung usual skill ko pag nagre-recruit ako. Okay lang, share ko? Sure. Okay. Yeah. So, una, yung product na i-discuss ko. Pag nag-meet kasi ako ng recruit, very straight to the point ako. For example, si G's na recruit ko, siya yung Valencia ko. G's, bakit ka pala nagpunta dito? So, are you looking for a part-time or ganito? Kadalasan sinasabi ko sa kanya, if you're looking for a part-time, pwede mong try itong business na to. Itong business na to, you can try full-time or part-time. The choice is yours. If you do this full-time, this will be your bread and butter. Meaning, ito lang ginagawa mo. Dito lang yung oras at attention mo. Pag part-time ka, there are 2 types of part-time. Yung isa, yung, tawag dito, yung ginagawa lang kung kailan convenient yung business. Yung pangalawa, yung may devoted time to do the business. Yung seryoso, kumbaga. The difference is, kapag ka-convenient lang sa'yo, gagawin mo na siya pag free ka. Wala kang work ngayon, sige, mamaya maghanap ako ng set ko ng appointment, maghanap ako ng ini-meet. So usually, hindi siya nag-work, di ba? Kasi pag set ka ng appointment, kung Sabado ngayon, inaalis mo dapat yung Thursday mo, yung Friday mo, yung Wednesday mo. So ngayon, kung gagawin mo yung pangmamaya mong gabi, malabo mong magawa yun. So dapat pag pumasok ka dito sa part-time, meron kang time na ilalaan dito. So ang goal mo is mag-succeed. Okay? So ang goal mo, mag-improve yung life mo. Okay? Ngayon, 6 things discuss ko. Number 1 is the product. Our product is life insurance. So, it's variable insurance. Merong insurance and investment side siya. So, in the Philippine setup kasi, hindi masyado na-appreciate ng tao ang insurance. But of course, they know the importance of savings and investment. Lahat naman yan nag-work, in-income sila, mangyayari, mag-suspend sila. So, may bibilin sila kung ano man yan. But the bottom line, hindi nila naiintindihan yung insurance. So, dito, pagka pumasok ka dito, yung insurance yung kailangan mo paintindi. Okay? So ngayon, trabaho mo, isabihin to sa client mo. So kung sir, ikaw may plano kang bumili ng ganitong bahay 5 years from now, you're saving 1 million. So kung a monthly basis na nasi-save mo is 10,000, for 1 year, that's 120,000. Okay? For the next 5 years, magiging 600,000 siya. Do you think pag nilagay mo sa bangko, magiging 1 million?
Hindi, di ba? So ngayon, what if may nangyari sa'yo next year nagkaroon ka ng cancer? Anong gagawin mo? So, gagamit ka ng health card mo, gamit ka ng PhilHealth mo. Ngayon, gagamitin mo yung savings mo, okay ba yun sa'yo? I'm sure hindi. Kasi yung 5 years na goal mo, uurong ba yan? Maging 7 years, maging 8 years, 10 years. Ngayon, pag kulang yung pera mo, you have to seek help from your relatives and your parents. So, ayaw mo naman yung retirement ng parents mo, sa'yo mapunta. Ayaw mo naman yung pinag-iipunan ng mga kapatid mo, sa'yo mapunta. Abala ka, parang gano'n. Ngayon, kulang. You have to go into debt. Uutang ka, magbenta ka ng properties. Gumaling ka. Ngayon, mas-start ka from negative. O, ganun yung magiging insurance. Pag hindi mo na-intindihan yung value ng insurance. Insurance, simple, hatiin natin yung pera mo. For example, at your age, 25, bigyan kita 2 million critical illness coverage. 5,000 mo na dito sa bangko, 5,000 mo na sa crew. So, in 1 year, 60,000 both. Same scenario, nagkasakit ka, hindi mo na kailangan withdraw yung 60,000 mo sa bangko, will pay you 2 million pag nagkasakit ka. So, yung sobra pang invest mo, bili mo na yung bahay mo. Parang gano'n. So, yun lang yung kailangan mong paintindi sa prospects mo, yung value ng insurance. It can secure your future, yung plans mo, goals mo, family mo, and other relatives na malapit sa'yo. That's the product. Second, ano ba yung ginagawa sa career? We're called insurance agents. Minsan financial advisor, financial consultant. But bottom line, insurance agent tayo. Minsan, kapag ka narinig kasi yung word na insurance agent, iniiwasan ka ng mga tao. Kala ng mga tao, may sakit ka, parang gano'n. Parang nandidiri sila sa'yo sa hindi mo malamang dahilan, di ba? So alam natin, in the Philippines, mababa ang tingin ng mga tao sa ahente. So when you say ahente, parang ba yan, nagbebenta, nag-aabot ng flyers, yun yung una mong maiisip eh. So unless ahente ka ng Alveo, ahente ka ng ALP, ILLN Premier, so social lang dating mo. Other than those, ano ka, parang iyak ahente. So ngayon, dito, 3 things ang kailangan matandaan. Number 1, you have to do true life activities. So kailangan nag-attend ka ng trainings, nag-attend ka ng meetings. And eventually, kailangan mo apply yung natututunan mo. Whatever work na meron ka ngayon, bago mo nagamayan, inaral mo yun ng 2 months, inaral mo yun ng 3 months. So, bago mo yan nagamay, ina-apply mo rin yan. Tapos nagkakamali ka along the way. Ang importante, inaaral mo, at the same time, pinapractice mo. So, same din, pag pumasok ko sa business na to, Monday, siguro spend ka 2 hours. Wednesday, mag-spend ka ng 2 hours. Mag-attend ka ng huddle during Saturdays para matuto ka. So, ang ginagawa ko, binibenta ko yung mga dapat niyang gawin pag pumasok siya. May expectation. Second, kapag pumasok ka dito, you have to manage your emotional roller coaster. So, basically, sales to, nangyayari dito, business of rejection siya. So, ibig sabihin, kung mahina loob mo, hindi ka tatagal dito. Kailangan, kapag na-reject ka ng friend mo, move on ka. Minsan kasi akala mo yung best friend mo, relatives mo, kukuha sila pagpasok mo. Sa totoong buhay, hindi yun nangyayari. Pagpasok mo dito, aasarin ka pa nila, i-challenge ka nila. Ngayon, you need to do is magseryoso ka, karirin mo, mag-progress ka dapat. So, ngayon, pasok mo dito, ang kailangan mo maintindihan, pag kinausap kita ma'am, ayaw mo kumuha, move ako. Best friend kita, sabi mo, sige sa next payday, move ako sa'yo. So, kwento ko kung paano siya ginagawa. Tapos, third thing na kailangan mo matandaan dito, you have to manage your pride and ego. Kasi pag meron yan, minsan hindi mo i-meet yung friends mo. Bro, baka pwede tayo mag-meet. Meron akong ikukwento lang sa inyo, catch up tayo. Well, pare, bibentahan mo lang kami ng insurance eh. So ikaw, nagtampo ka, hindi mo nakinita yung mga kaibigan mo, yung sale mo nawala, sa iba pa kumuha. Diba? So nauulit yun. So dito, pag pumasok ka sa agent, proud ka dapat. So hindi pwedeng tinatago mo sa agent ka. Kasi kung nahihiya ka ng agent ka, ba't ako kukuha ng 1 million sa'yo? Ba't ako kukuha ng 10 million sa'yo? Diba? So ina-explain ko kung bakit. Number 3, the compensation. Dito ako medyo nagtatagal. So at least, iba-ibang level yung ina-approach ko. So let's say, yung kausap ko, working. So sir, how long ka na nag-work sa corporate? So, minsan sabihin, 10 years, 12 years, or 5 years. Okay, medyo matagal na. Ngayon, dito kasi pag ginawa mo, wala tayong fixed salary, wala tayong allowance. Pag ginawa mo itong business na to, what you can earn is commissions lang. What's good with commissions? Effort mo, oras mo, yun ang bayad sa'yo. In your corporate job, kung ito yung trabaho mo, eh wala yung boss mo, ikaw ang sasalo ng trabaho. Your salary is the same. Okay? So, natapos ka ng maga, binigyan ka ng trabaho, pares lang sahod mo. Ngayon, gawin mo itong business na to, magbenta ka. So, this is numbers game, marami kang kausapin. So, kumausap ka sa 3 kumuha sa'yo, 10,000 yung kinuha. You will earn around 4,500 kung pa yung binenta mo. So, 4,500 times 3 policies is around 13,500. So, usually, simple lang yung tinatanong ko, Fred, sa work mo ba, na-increase ang kanya ng 13,500 one time? So, in-place ka ng boss mo, na-promote ka, in-increase ang kanya ng 13,500.
Usually, dalawang sagot. Oo, na-increase na ako. Pag oo, syempre, manager ng kausap mo, mataas yung posisyon. Kano katagal mo tinrabaho yan? So, probably 6 months, probably 12 months. Eto, ilan yung kinausap mo? 10. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday. So, 10 days, tig-isa hanggang 2 oras yung in-spend mo. So, nagkaroon ka increase na 13.5. Does it make sense? So, usually ganun yung tanong ko. Ngayon, kung feeling mo hindi ka pa na-increasean, so how long yung antay mo para ma-increase ka ng 13.5? 6 months, 12 months, 18 months. So, yun lagi yung sinasabi ko sa mga pino-prospect ko na recruits. Kasi, syempre, nag-age tayo, yung time kasi importante siya. So, yung time mo na magawa to with your family, yung time na to para magawa mo with your parents. So, yun kasi yung nabibili mo, it more earn mo yung income ng mas mabilis. So, ma-achieve mo yung goals mo ng mas mabilis. The intention here is, matulungan ka namin ma-hit yung goals mo ng mas mabilis. If you're aiming to do that 5 years, let's make it 3 years or 2 years. Kailangan mo lang maintindihan yung business structure natin. Okay? Ngayon, yun yung yun yung corporate sa gusto mag-business. Panari, sir, anong business gusto mo? Digital business. Digital business. Kunwari lang scripted lang to. Ayun. So, kunwari gusto mo mag-business, usually, anong business? Digital. Sa tingin mo, magkano yung capital na kailangan mo? Malaki. Malaki, gano'ng kalaki? 10 million. 10 million. So, yung 10 million, ipunin mo siya. Ngayon, pagka tumakbo na yung company mo, gano'ng ka-sure nakikita yung company mo? Gano'ng ka-sure na mababawi mo agad yan? Eh, what if nagtayo ng malaking kumpanya, ay na kinalabang ka? Tayo ng kumpanya si Henry C, kinalabang ka. So, mangyayari, yung risk nandun, medyo malaki siya. Ngayon, ang gusto ko lang maintindihan mo, kapag nag-business ka kasi, yung ROI, very important siya. Ang tanong lang palagi, gano'ng kabilis ba yung ROI mo? Simple. So, nagbibigay ako lagi ng example. For example, nag-franchise kunwari ng Master Siomai, yung kausap ko. So, mga 300,000 yan pat eh. Lagi ko tinatanong, ilang Siomai ibebenta mo bago mabawi 300,000? So, abot ka siguro 1 year, 2 years. Depende pa kung gano'ng kalakas. Yan, simple lang itong pro business try mo. Pasok ka, labas ka ng mga, magkano ba yung training fee? Mga 5,000, dalawang license. Tapos, nag-take ka ng isang license, mga 3,000. May code now pay later. So, babayaran mo lang around 2,000 plus lang. So, kailangan mo lang bayaran, exam lang. Ngayon, mangyayari, yung ibang amount, i-deduct siya sa'yo pag pumasok ka, pagka kumikita ka na. Ngayon, itong negosyong to, kailangan mo lang magpapakape ka, papakiin yung client mo. Gastos ka siguro mga 300 per client. So, 300, nakamit ka na sa pong client, that's 3,000. Initial capital mo is 5,000 for the license. That's about 8,000. Naka-close ka ng isang client, 10,000 kinuha sa'yo. 4,500 times 12 months. It's about 54,000. 54,000 times versus 8,000. Diba? Nag-make ng sense yun eh. So, kumaga parang, eto, makuha may ROI, isang client ka. 10 araw lang, 2 linggo lang. So, ganun ko kinukwento yung difference ng business versus po, corporate versus po. So, binibenta ko rin yung incentives, you will get chance na mag-travel for free. You can earn up to 4 seats, so seat mo, tapos pwede mo sama yung spouse mo, parents mo, children mo, siblings mo, kung sino gusto mo sama. Best option, pwede mo in cash. So, kinukwento ko rin yun. Tapos, yung next thing na din-discuss ko is the culture. Siyempre, pagpasok mo dito, you have the winning support. So, pasok mo yung branch system nandito, may mga trainings, may mga huddles. We will support you to grow in the business. Tapos, yung team natin, nandito rin yung support. If meron ka mga client na kailangan mong puntahan, nahihiya ka presentan, we can do the presentation for you. Sa mga kanabi, joint work tayo. So, the sale is yours. So, pwedeng ganun, diba? Papaintindi mo. Tapos yung growth, pagpasok mo dito, there are 3 types of growth: financial, career, personal. For the financial, yung sabi ko lang, naiintindihan mo na kung paano nag-work yung business. Number 3, yung compensation natin. Ito yung potential na pwede mong gawin. Ngayon, kung magkano gusto mo earn, it's up to you. Depende sa number of people na kakausapin or prospects. Ngayon, pangalawa, yung klase ng growth is sa career naman. So, sir, gusto mo ma-promote sa work mo. So, aalis yung manager mo, ibabakit niya yung posisyon. Ngayon, isa yung posisyon, ilan kayo maglalaban doon? Probably 10. Eh, malakas yung isa, may MBA siya. Yung isa galing sa ganitong school. Yung isa medyo sip-sip. So, mangyayari sila yung ma-promote, ikaw yung mas magaling sa kanila. So, kung may competition, pinag-aagawan yung isang slot. Here in pro, gusto mo mag-manage ng team, gusto mo mag-lead ng team. Ganun naman yung pag umakit ka ng posisyon sa corporate, naghahawa ka ng tao. Same din siya with pro. Akit ka ng posisyon, you will manage and lead people. So ngayon, pasok mo dito, yung unit manager na posisyon, open siya for all. Deliver the numbers, mapopromote ka. Ganun lang siya kasimple. Hindi siya yung mag-aaway tayo sa posisyon or all, magtatalo tayo, maglalaban-laban tayo para sa isang slot. Lahat kayo pwede kayo umakyat. So, yun yung maganda kasi dito.
And then number 3, hindi kailangan magaling magsalita, hindi kailangan magaling mag-present. Ang kailangan lang dito, eager kang matuto, willing kang gawin yung business, and gusto mo mag-succeed in life, willing ka mag-excel, diba? So, kailangan naiintindihan ng prospects mo yan. Okay? Mga original recruits ko, kami na yung full-time. Lahat sila unit managers na ngayon. So, si Mix, siya yung unit manager of the year last year. Okay. Tapos, yan, dumami ng dumami. Yan. So, importance kasi ng recruitment here too, yung stability tsaka longevity nandyan. Kaya nung sabi ko, binabalik-balikan ko yung picture. Sino na lang yung nag-stay doon sa original team namin yung 2015? 8 unit manager, yung dalawa nag-aspire maging unit manager. The bottom line, lahat may recruit. Okay? So, mas magsistay ka. Tapos of course, yung profitability. Lagi lang may threshold yung income, TOT, MDRT, COT. So, the more COTs na meron ka sa team mo, the more MDRTs na meron ka sa team mo, syempre yung capacity to earn, mas lumalaki siya. Okay? Fulfillment, kasi nakakatulong ka rin doon sa mga tao na pinasok mo dito, friends mo, so may ma-achieve din sila in their lives, di ba? Yan. Second, yung passive income. O usually, ganito yung ginagawa ko. If your target is 30,000, you need to sell 900 to 1 million pa. So, every 300,000 kasi, that's about 10,000 in income. So, ngayon, friend, if hindi mo kaya magbenta ng 1 million for the next 5 months, so try to recruit. Nag-recruit ka, tig-isa kada month. Yung isa nagbenta 500,000, isa 250, isa 1.5 million, isa 75, isa 36. So if kukumpute mo yung monthly override sa kanila, you have at least 11,400. Extra income yun. So kung hapulin mo na lang, hindi na buong 1 million. It's just 550 to 600,000. Mas dumali yung buhay mo. So, ganun siya. Tapos, it can replace your corporate income later on. Okay? Yan. To share with you, ito ako nung nagsa-start ako. So, 6 direct recruits ko in my first 9 months, 5,000 override. Okay. Next, 15 months ako, 11 direct, 15,000 monthly. The peak bago ako mag-unit manager is ito. 16,000, ito yung peak. 31,000. Ito yung last SOA ko bago ako na-promote. So, malaki siya. Ibig sabihin, there's something in the business. But of course, kailangan mo rin maintindihan na ito yung effort na kailangan ko ilabas. Ito yung effort na kailangan ko gawin. Para mas maging stable and mas maging profitable yung group ko. Okay? Companion. So, ganda, may kasama ka. So, ito, when we started in 2016, 2017, 2018. So, masaya din, nadami kayo. Tapos, ang maganda kasi doon, there's a certain level of fulfillment. Mababago mo rin yung buhay ng mga friends mo, clients mo. So, some of them nakabili ng kotse, some of them nakabili ng sasakyan nila, yan. So, mga bagong sakay, iba na, nasa-celebrate yung birthday ng mommy nila, staycation and all. So, yung kaibigan ko nakapag-propose sa Sagrada, so, yung isa nakapag-propose din, yung iba bumili ng condo nila. So, masaya, makikita mo yung mga kaibigan mo, nagpo-progress din yung buhay nila dito sa business. So, ibig sabihin, may purpose yung ginagawa mo. Yan. Ito kami, nung nag-Madrid kami, 11 out of 17 qualifiers ng team namin part-time. So, kaya siya gawin. Masaya. Tapos, target nyo maging unit manager kasi it will help you to grow your business, your team. Kasi mas magiging malaki yung capacity mo. Tapos, anong option mo? Magpo-produce ka mag-isa ng 50 million taon-taon o gusto mo mag-produce ng 50 million na sa group taon-taon? O gusto mo mag-produce ng 30 million alone na sa individual lang consistently? Or gusto mo 30 million consistently with a group? So, ikaw yung mamimili. Tapos, achieve your goals faster. So, mas may hit mo kunwari travel incentives, mas maraming seats. Mas makukuha mo yung gusto mong gawin in life, di ba? Tapos, may difference sa mga buhay ng mga friends mo, recruits mo, and all. Yan. So, yung dreams ko in 2011, ako siya. So, 5 years later, yan. Yung house for my parents, nabili ko siya. And with the help of crew, yan, nakabili kami ng condo namin in Cheese. So, travel across the globe. Yan. First trip ko was PLC 2016. So, not sure if narinig niyo to. In 2017 na SCIC, doon kasi ako nag-propose kay Gis sa Windsor Castle. So, ginamit ko yung trip niyo. So, maximize ka na. Ayan. Tapos, yan, have a car. So, first car ko, nung nag-full-time ako, iipon ko yung inang cost part-time, bumili ako ng car na nag-full-time ako. Kakapalit ko lang last year. So, doable siya. And then, bonus goal ko, nakapag-open kami ng GA July. So, doable siya. Kaya siya ngayon. Kailangan naman siya, lalagyan mo ng direksyon, ano yung gusto mo mangyari, yung gusto mo ma-achieve. Tapos, ano siya, dapat ginagawa yung recruitment. Kasi important siya for you to stay longer in the business. Tsaka para mas may sense. Diba? Kung baga nakakatulong ka and all. Ayan. So, share ko lang, when I started in November 2013, mag-isa lang ako, ito lang APE ko, no? So, for 2 months. Ayan, to 34,
Nag-recruit ako pa isa-isa. Siyempre, hindi pa ganun ka-mature. Madami dyan part-time. So we produce 4 million as a subgroup. Then, 2015, bago ako mag-unit manager, 42 manpower, 15.8. If you will see, hindi naman na doble manpower. Pero yung production, halos quadruple. Ang nangyari kasi dyan, lahat ng na-recruit ng 2014 nag-mature. So, na-embrace nila yung business, gusto ko seryosohin ito. They will produce more. So, syempre, mas gumagaling din ang recruits along the way. So, nag-decide ako mag-UM in 2016. We did 30M. So, 84 manpower. Tapos, and 2017, nag-spin-off ako ng isa si Mix. So, we have 44 million, 112 manpower last year. And then this year, as of the other day, 55.8 million, 136 manpower, kaka-spin-off lang ng dalawa. Kaya ko siya kinakwento sa inyo, gusto ko rin, isipin nyo, kaya nyo siya gawin. Tsaka dapat, gustuhin nyo siyang gawin. Kasi it will help you to be more stable in the business, profitable in the business. Tsaka kumbaga, ang dami mong matutulungan magbabagong buhay. Doable siya, guys. Okay? So, if you will see this picture, yung comparison, yung 3.5 years kung nag-work ako sa corporate, dream home wala. So, ito yung mga nabili ko yung 4.5 years with Pro, with travel, yan, car. So, kailangan alam mo kung anong direction na gusto mo. Kaya ako to sinishare para doon sa mga part-timers, maintindihan nyo, there's something in this business. And of course, recruitment can help you to achieve those goals. Okay? Tapos, yan. So, to grow faster in the business, you have to listen to your mentors. Look for a mentor. So, always seek advice kung paano yung gagawin. Paturo ka paano mag-recruit. Dapat gustuhin mo siya. And then, never compare. Bakit yung ganito? Bakit si ganito? Bakit doon sa ganitong company? So, tanggalin yung ganong attitude. Dapat mag-focus ka kung anong meron ka. Okay? Be positive. So, nare-reject ka sa business. Hindi nakakapag-recruit. Always think na na-improve mo yung skills mo. Always think na nakakapag-plant ka sa ibang tao. Okay? Tapos, be professional and focus. And then, ito, lagi ko sinasabi sa teammates ko, attend ka ng training with proper execution, tas hard work, tapos time. So, crucial yan. Yan yung ingredients na kailangan mo to become successful in the business. And then always have the attitude of gratitude. So, yung mga tao tumulong sa'yo, always thank them, tapos patungo ka. So, give back, diba? And always support your UM, DM, and AUM. Tapos, multiply yourself. So, why recruit, why not to do ASAP? So, in 2013, dalawa lang kami ni Benson. So, eto, picture, dumami na kami. So, currently, our branch is around 800 agents. And then, if you will look at this picture, so, Jonas Go, nung unit pa lang siya, eto lang sila. So, 6 years ago, here, eto, District 2000. So, in just 6 years, maraming pwedeng mangyari. Just have to do it, and you just have to think na kaya mo siya gawin, yung gugustuhin mo siya. Okay? Because yung opportunities don't happen, you need to create them. Okay? Yan lang. Yung picture ko kanina kay Benson yun, as unit kami ni Benson. So at that time, 11 lang yung direct recruits ko. Yung first year ko na 11 direct recruits ko, ilan naman natira? 5. Yung 6 wala na, parang 2 years ago pa. Pero yung 5 na natira, full-time lahat, yung 3 unit manager na. Yung 2, pa-unit manager na. So, 2015, nag-recruit ulit ako ng bago hanggang dumami sila ulit. Tapos yung iba pa unit manager na. Ngayon, ang nangyari kasi nung nag-work kami dati sa as a group ni Benson, maraming part-time agent. So sa picture niya, parang 27 yata kami. Lahat nung nag-stay, nag-recruit, lahat naging unit manager na. Parang syempre, may makanya-kanya kaming challenges when we started na ito, parang yung isang recruit namin, okay to, ipoproduce to. Eventually, yun yung nawala. Ito, okay itong recruit na to, mabagal pero consistent. So okay to, hanggang ngayon nandito siya sa business. So kumbaga parang ang naging goal nun, kanya-kanya kaming challenges, pero ang bottom line na ginawa namin, nag-recruit kami na nag-recruit as much as possible. The majority ng recruits namin, mga friends namin, and lalo yung clients namin. Kaya bago mag-agent, kadalasan alam na yung product, nag-intindihan niya na. So yun din kasi maganda pag client mo yung recruit mo. And madalas ang nire-recruit namin, COI namin. So parang instead refer mo sa akin to, yung refer mo sa akin, kumuha sa akin ng 240,000. Extra 9,000 naman, baka gusto mo ikaw na lang kumuha niya mga na-refer mo sa akin. Ganun yung ginagawa ko. Parang I think long term kasi the more na makakuha ng clients to, magre-recruit din to, versus sa commission na makukuha ko lang. So, ganun yung una kong ginagawa. Tapos, ayun ako, nag-ano lang talaga, nag-stay yung 8 na yun out of 27. Tapos parang karamihan nag-full time din. Yung mga hindi nag-full time, hindi nag-recruit na wala din po. Nasagot ko ba yung tanong?
Sige sir, hawakan. Meron akong isang client na actually walk-in siya. So, hindi ko talaga siya kilala. And natsyempohan na ako yung agent na nandyan. So, wow, blessing, diba? And after he got the policy, I told him na I'm also recruiting and I opened the business for him. Ngayon, lately, he texted me, humihingi siya sa akin ng payong. Bakit wala daw siyang payong and t-shirt? Sabi ko, wala pang Christmas eh. So, okay. And then sabi niya, he's planning to join True Life also, but with his friend. Sabi ko, well, you know, sumali ka na sa akin. Well, first of all, I'm your agent. And second of all, I was the first one who offered this to you. Tapos yung sagot niya sa akin, sige mag-agent ako, pero pwede ba kumuha kayo sa akin ng front row, platinum please. So gusto niya akong kumuha ng networking whatever niya. So di ko na siya sinagot. What would you respond to that? Actually, na-encounter ko siya 4 years or 3 years ago. Isa na naman. So, kailangan bumili ka sa akin ganito. Sabi ko, if gusto mo talaga gawin itong business na to, join ka. Pero syempre, upfront, sasabihin ko sa'yo, hindi ako pwede kumuha ng product or hindi ako pwede mag-join sa'yo. Una, mararagok yung license ko. Hindi siya allowed, di ba, sa IC. Na-join ka. Second, kasi siya, nag-ano na lang ako, meron ako ibang clients na minimum take. Alright, bumibili ako ng vitamins, pero sa totoong buhay, hindi. Pero sabihin ko sa kanya, hindi kasi talaga ako pwede mag-join. But of course, if you want to join, kailangan plain and simple, join ka. If kailangan mo ng XD, hindi ko siya matitake. So, pwedeng doon ka na sa friend mo mag-join kung gusto mong ganun lang ng XD. Ilang na siya, parang inaano ko na lang. Ina-unsell mo rin, no? Kasi ayoko rin naman sobrang hayok na, kasi I don't think I can work na with someone like that na parang may gusto mo pa akong i-manipulate, no? So, it's okay. Tsaka usually yung mga ganung type kasi minsan sila rin yung pag nahihirapan na ayaw ko na, yung hindi masyado seryoso. Parang maghahanap lang ng bebentahan siguro or something like that. Oo. Tapos, ano na lang. Yung kumbaga parang kapit sa patalim palagi. Yeah. So, ano lang, let go lang. Tapos, move ka sa iba, halip ka lang. So, ako before practice ko, 1 hour or 2 hours, meron akong chinachat. Very upfront yung approach ko. Pare ba, baka gusto mag-join sa team ko, currently I'm expanding my team, baka you want to earn extra income. So, ngayon kita ko pa paano ginagawa. Okay lang ba to meet you? So, diretsyong-diretso yung approach ko. Tapos, hindi kasi ako basta-basta nag-i-invite sa BYD nang hindi ko muna nakakausap. Importante, makausap niyo muna before mag-BYD. Why? So, para syempre, ma-discuss mo ano ba yung expectation, bakit ka ba nandito? Ano ba yung makukuha mo dito? Ano ba yung discussion mamayang gabi? So, para kung go talaga siya, ituloy mo sa BYD. So, mangyayari, parang formalities na lang siya. So, much as possible kasi sinesell ko yung idea, tapos pagpasok mo sa business, ma-hype ko mamaya kasi syempre pag pinusin yung BYD natin, talaga pag nakita mo yung potential ng income, it's either maano ka, parang power na power ka, parang gano'n, isang project, isang million, parang gano'n yun. Yung nakita kasi talaga yung presentation. But of course, minsan yung records nila nakikita, ano ba yung mga potential challenges along the way? So, doon ako umiikot during the discussion. Ito yung challenges na may encounter mo. Mahiya ka, yung friends mo hindi kukuha sa'yo. Tapos parang dami mo kinakausap, hindi mo na ako convert. Ganito lang yan, ito yung mga dapat mong gawin. Usually, nare-relate ko yung sarili ko. Ito, mahihain ako dati. Pero nag-attend ako ng training, ipapractice ako araw-araw. So, hindi maganda yung presentation ko. Naganap ako ng presentation ko. Nakipag-usap ako doon sa ibang magagaling mag-close. Paturo ako presentation. So, kailangan may effort kang ilalagay doon sa business para mag-fly ka. So, magsiset ako ng expectation pala. Questions? Sir, may question ako. Sige. May question. Si Miss Susana kasi pinapressure ako mag-UN. Joke lang. Joke lang. Pressure talaga. Joke lang. Joke lang, Miss Susana. Stop. Ang question ko po, may question ko po, kasi kanina sabi ni Sir, meron, syempre yung sacrifice time and effort, tapos, syempre, you will also sacrifice some of your, budget per recruit. If I may ask, can you give us an idea how much is your budget, if ever, per recruit? Kasi syempre kami, we also want to recruit. So gusto rin namin, specifically, maset namin yung plan namin. How much do we need to set aside per month? Kunwari, gusto namin for recruits, for para lang may idea po kami.
Actually, wala kami specific budget na nilalagay for that. As long as nakikita ka namin na eager ka dun sa business, talagang gusto mong matuto, ginagawa mo ng effort, kahit challenge ka sa simula, lalaanan ka namin ng budget. For example, i-meet ka namin. Siyempre, coffee shop, gastos ka, papakainin, may mentor. So, as much as possible, nag-invest kami para mapili mo naman yung support. So, hindi naman siya necessarily mamahalin or something like that. Ang gusto ko lang, makapag-usap tayo, mapaintindi ko, ito yung support na ibibigay ko, but you have to do the legwork kasi. So, usually, hanggat nakumakapit yung agent, hindi namin binibitawan. Pero once makita namin, minentor kita, spend ako sa'yo ng money, nag-invest ako sa'yo. If I don't see you nag-a-attend ka ng huddles, I don't see you na nag-prospecting ka, nagka-client call ka, so wala rin silbi yung naging discussion natin. Parang sinayang ko yung oras in investment. Next time, di ka na makakaulit. Unless gawin mo siya, naka-encounter ka challenges, meet ulit tayo. So, ganun yung itsura. Tapos usually kasi, ang dilemma pag EUM, natatakot ka dalasan ko sa gastos kasi minsan kailangan may copy yung agents. Parang isipin nyo na parang ganito yung business natin. So, siguro maglalabas ka, let's say, ng extra 5 to 10,000 to earn potentially around 1 million next time. Or totally, hindi ka maglalabas ng money, pero let's say 1,000 pang client calls lang. Potentially, ang earnings mo 100 to 100,000. Parang ganun ko siya iniisip dati. So, if I spend more with my recruits, with my clients, nag-expand yung business ko. So, parang yun yung pinanghawak ko kaya dati hindi ako natatakot na maglabas for them na ito, sige po, copy kita. Kahit wala ka pang resulta, ituturuan kita. Until such time na magkaroon ng results yung agent. And usually, yung mga agents na pinagtsagaan namin na gano'n, basta yung eager, sila rin yung nag-fly later on. So, sila pa rin yung hanggang ngayon nandito. There are some agents kasi parang pasaway, pagpasok, sige, papaturo ko, pero hindi ina-apply. Sila rin agad yung mawawala. Pero dun sa mga agents na nag-stick sa'yo, talagang kung gusto kunin yung tulong mo, bigay mo lang. So, Ayun. What is your perspective na kung yung yung lumalabas to meet the agent for trainings or whatever? sorry, hindi ko masyado po na-gets. Paano po? Yung kunyari like the UM goes out of their way to meet someone, to meet the agent for training. Okay. For example, parang taga Cavite ako, tapos pupunta ako na Makati para i-coach kita, parang gano'n. Oo, gano'n. Okay lang naman siya kasi parang ako, as much as possible, gusto ko rin kasi nasa labas ako. I want to spend time with my teammates. Dalawa lang siya. It's either nagre-recruit ako or minamanage ko yung team ko to help them na, ayun nga, ma-improve yung business, mag-grow yung business nila. So, ang gagawin ko, guys, nandito pala ako sa Makati next week. So, Tuesday. Sino gusto makipag-meet sa akin ng 7? Sino gusto makipag-meet ng 9? Or the other way around, kami mag-approach. Kunwari, nakikita ko, ma'am, parang ganito, na-challenge ka doon sa ginagawa mo, parang hindi pa masyado makapag-convert. Gusto mo ba mag-meet tayo on Tuesday? So, 6 p.m., ganyan, after ng work mo. Minsan kami yung nag-approach. Sa akin, okay lang siya, as long as, kumbaga, yung agent, siya mismo yung seryoso na gusto niyang matuto, gusto niya mag-improve yung business niya, yung skills niya. Binibigay na. So, parang ano kasi pag nandun ka na, medyo may legwork at saka trabaho siya sa simula. But it's okay, kailangan lang siya ma-manage mo. Ikaw din yung magsaset ng expectation. Oh guys, Tuesday Makati ako. Wednesday nasa ganitong lugar ako. Thursday hindi ako pwede. So usually ganun yung ginagawa namin ni Gis. Para din, pag pwede, magkita tayo. Hindi siya yung pat na saan ka puntahan mo ako dito. Ayaw ko rin yung ganun. So nandito ako sa ganitong lugar, doon tayo magkita. Hindi siya yung muna rin parang umorder ka ng pansit, mamaya gusto mo na sa ano na ako, Bulacan na ako, parang ganun. So hindi pwedeng ganun. Kailangan, siset natin siya. And as much as possible, let's meet halfway. So usually dito lang sa amin sa Manila area. Pero may cases, kunwari Batangas nagpapa-coach sa akin, kung kita na lang tayo sa office or dito sa sa Alabang or sa Cavite, sa Makati. Pero kunwari magpapasama, may representant siyang company, sasamahan namin. So before meron ako sinamahan sa Angeles, tsaka sa yung lugar yun, sa Guagua. So may nasamahan ako before. So ano siya, parang yun na lang din yung tulong ko. Usually 1 to 3 times or 4 times maximum na. Tapos kailangan na nila gawin yung business on their own. Do you, ano ka ba, star recruiter ka ba? Yung meaning, like you go kung saan-saan just to recruit, tapos parang malayo sila sa base mo? Hindi. Ang recruits ko, majority, Alabang, Laguna, Metro area. Nandun lahat ng recruits namin. So parang, ang mangyayari, nag-start kasi ako sa mga ka-work ko dati. So syempre, yung workplace na tagig lahat. Tapos nangyari, usap kami o ganito, yung office namin Makati lang naman. So madali lang tumawid. So syempre, as much as possible, ang pipiliin nila recruits, yung kaya pumunta ng office. Pag hindi kasi kaya mag-commit pumunta ng office, hindi ko rin nire-recruit. Ang problem kasi with that, walang training, mas mag-exert ka ng effort to train them.
Whereas may huddle, instead na na-attenda, natutunan nila, ikaw pa yung pumunta. So ako, ang prinsipyo ko kasi sa ganyan, pag may huddle, maximize the system. Kung ano yung wala sa huddle, yung ituturo ko sa'yo. So pag nandun sa huddle, attendan mo muna yung huddle. Hindi siya nagde-demand ka ng time sa akin, hindi pwede ka naman tinatamad ka. Attendan mo yun. Naintindihan kita kung hindi pwede dahil sa shift mo sa work mo, pupuntahan talaga kita. So, coach kita. So, case-to-case basis din. Pero as much as possible, hindi ko i-spoil. So, hindi ko binibibi. Kailangan alam mo ganito yung rules natin. Kapag may recruit ka and then you mentioned the schedule of the training. Sorry? Pagka may recruit ka, tapos sinabi mo na ito yung schedule ng training every Saturday sa tapos sasabihin ng recruit mo, hindi ako pwede sa mga training. Inutuloy mo pa siya recruit, hindi na. During the BYB, mataas yung sinaset ko expectation. Usually si BYB kasi, they sell the career. Pag ako nag-interview nila, in-interview kasi bago pumasok sa team, I unsell the career. Ano ko siya na-unsell? Sinaset ko expectation, yung challenges. Tapos kung hindi mo kaya mag-attend ng training, hindi mo kaya mag-attend ng huddle, isipan mo muna, huwag ka muna mag-join. Kasi kung mag-join ka, tapos wala kang training, hindi ka mag-grow dito. So, sinasabi ko ng prangkahan, para pag gusto mo talaga mag-join. So, from the interview pala, minsan napipansin ko na kung sino yung talagang willing magpunta sa meeting, sa training. Pero hindi ko pinipilit. In a nice way lang, sinasabi ko, ito pag-isipan mo muna, baka lang hindi mag-work sa'yo pagka wala kang oras umattend ng training sa Makati or sa Quezon City. So, might as well, tingnan mo muna, baka next time lumipat ka ng work, mas marami yung time opportunity mo to do the business. So, at least meron ka ng idea kung paano nag-work to. Para kung decided ka talaga, you may approach me next time. Nag-part-time ka, full-time ka. First, nung part-time, parang minimize time sa school life and then as a full-time. Kasi parang sa parang si Benson, sinasabi niya sa akin, nung full-time siya, he usually have mentors, he goes to them, or hindi siya yung sinabi sa akin na pumunta siya one time sa hospital, door to door, yung mga doctors, parang yung mga ginawa niya. I mean, on your side, paano yung ginagawa? Are you manage your time? Nung part-time kasi ako, hindi ako pampayag na wala akong appointment for 6 months ko. Wala na akong pakikung war and then, isipin nyo 24K pa, tinatakbo ko, hinahabol ko, kalalayo yung lugar. Ang goal ko lang nun is, makapagplanta ko ng idea, ma-improve ko yung skills ko. Tapos, kumbaga parang makapag-market. So, daily basis ganun yung ginagawa ko. Yung sleep ko na parang around 4 to 6 hours na per day. During weekends, wala akong gimmick, wala akong gala, client ko lang. Sunday, minsan rest ako. Tapos, nung nag-full-time naman ako, ang ginagawa ko, as much as possible nag-office ako. After nung downtime ko, yung first few months ko kasi tamad ako eh. Tapos nung medyo nag-sink in na sa akin, teka, yung income ko bumababa na. Parang wala nangyayari, hindi nag-improve, wala akong benta. Ginawa ko, lagi ako nag-office. As much as possible, may kinakausap ako na sila, Benson, paano ka nagtatawag? G, paano ka nagtatawag? So nagpapaturo ko kasi weakness ko mag-calls. So dahil yung ginagawa ko mga boot activities, join ako sa mga boot activities. Tapos lahat ng training inatendan ko kahit paulit-ulit. So, to master, parang gano'n, parang ma-rehash. Kasi nga, lumalaki yung group. Ano yung totoo ko kung wala akong alam? Tapos, at that time, sinasabay ko na rin yung pag-join field work sa mga teammates ko. Pero recruit kita, may representan ka, pwede kita yung coach pa paano mo representan. Or the other way around naman, sasama mo ko, mag-represent tayong dalawa. Pwedeng hati tayo, pwedeng ako lahat. So, sinasabay-sabay ko siya. Basta ang ginagawa ko, hindi ako magsistay sa bahay. Pag nag-stay kasi ako sa bahay, matutulog lang ako, tsaka manonood ng TV. So, yun kasi yung problem pag sa bahay ka. And then, ginugol ko lagi ako may kausap, laging bagong perspective. Paano mo ginagawa yung ganitong bagay? So, makikipag-usap ako lagi doon sa mas mataas yung beta, tsaka mas maraming recruit. Ano gusto ko mag-recruit, isa po yung recruit na siya, kakausapin ko. So, hindi ako masyado makikipag-usap dun sa mga nega, medyo nagre-reklamo. Mata-track down kasi ako pag gano'n. So, pipiliin ko rin yung kausap mo. So, yun, hindi ako titigil hanggat hindi ako natututo ng panibagong bagay. Si Benson kasi malakas yung loob niya mag-door-to-door ako, hindi ko kaya yung dati. So, medyo ganun yung itsura ng skin. Kasi ako have you ever tried yung free food rule for strangers? Like, for example, anyone who would be in your free food range, you would recruit them like that? Ano siya? Pag-recruit kasi ako, pinaprefer ko, is either kakilala ko or client ko. Una, hindi pa nauubos kasi yung kakilala mo, hindi pa nauubos yung clients mo. So pupunta ka muna doon sa hot, parang ano rin yung prospecting, doon ka muna sa hot mo, saka natural mo, bago ka mag-call canvas. Hindi nga pinaka-call canvas na pwede mong gawin sa Facebook eh.
So, if you will see some agents, magaling sila mag-Facebook branding yung postings nila, nakakakuha. Others, they can get sa LinkedIn. Pero yung ganong approach, hindi ko siya kaya na para magre-recruit. Pero ang ginagawa ko pag nag-abot ako ng calling card, before, meron akong nabangga. So, 2 years ago, nabangga ako siya sa postal. Bigla kasi pumarino, so dumikit ako. Ngayon binigyan ko ng